May kayon padasen, iti na imas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Ada iti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinrad Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Na imas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kagailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrindad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng Bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed.
Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Body Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:12 na good morning, naimbag ngagsapa. Gawi-gawi sa iwakgat. Agyo-agyod, mabdang dyan nagsapa sa Sikiti Junamin. At ito po muli ang inyong PAA Baguio sa usapang legal. Peter Awang Wasing at siyempre ang ating kapartner, ang ating Mr. PAA, Joseph Zambrano. Good morning. Good morning, Kap Peter Wasing. Thank God it's Friday, TGIF. Yun. September 10, we're here again. Oho. Z Radio, RNG, radyo na, TV pa. Okay. September 10, 106 before Christmas Day. Oh. Days. When? 106 na lang? 106 days na lang, partner. Baka nakadalawang Pasko na tayo na may pandemya. Oo nga, no? Pero tuloy ang Pasko. Oo naman. At magpapasalamat naman tayo at kahit papaano naman yun. At least masigla pa rin tayo para sa ating ginagawa naman sa ating pagsisilbi sa ating mga kababayan. Yes, partner. Kanya yan. Keep safe palagi. Kanya yan. Magbatiin natin ating mga televiewers at listeners kasi ang ating guest ngayon ay live na andun sa Bontoc Mountain Province, partner. No, yun. Oo, inaasisan, inaayos. Nakikita na natin siya. Pakilala na natin, partner. Okay na ba? Okay na ba tayo? May audio na ba, kuya? Okay, Ayos pakilala na. natin. Sige, pakilala mo na si Mayor. All the way from Bontoc Mountain Province, the People's Mayor, Mayor Franklin Odsi. Sir, good morning. Alpine, okay na ba si Mayor? Good morning, Mayor. Wala ba tayong monitor dito sa studio? Nagijay agboy jak dengdengag ti Z Radio. We are fixing. We have technical mga Technical kwan lang to. problem Oo. pero yan, kinoconnect na natin kasi all the way from Bontoc pero nakikita na natin si Mayor Franklin Odsi. Okay? Okay? Anong inyang munisipyo dahito na partner? Bontoc Mountain Province. EJ mismo. Madibigay ko. Munisipyo na. Ay ko, madibigay ko. Mayor. Mayor, mangagda kami, Mayor. Ano po? Sir, greetings you, sir. How are you, sir? Mayor Franklin Odsi. Ada ni Alpine ija abay na simsimpaan na di. Di video na. Jay, sir, when ikabit yung kano di kwa, di jay, what do you call that now? Headset. Headset. Alpine. Pakikabit yung headset ni Mayor para marinig niya kami. Hindi, nag-freeze man ni kwa. Hindi ko agamin partner, nag-meeting kami kada Mayor Franklin Udsi. Mayat ti signal. So DJ, kung apo, mabalin ba kayo nga ag-guest? Kung nakahikat, when mabalin, kung namat, piman, takat ni. Because of the weather siguro, iso nga medyo agluko-luko iti signal tayo ijay Bontoc Mountain Province. But we can see from our monitor nga
as asikasuan ni Alpine. Mayor Odsi, good morning. Yes, sir. Good morning. Joe Yes. Zambrano, yes. Wada sound. Wada clear, Joe. Yes, sir. Good morning. Sir, your greetings human apo. Sir, your greetings. Nakahang. Parang nakahang yata. Di ba? Nakahang ba yun? Na-freeze manan. Medyo we have problems. Ah. Fluctuate ti signal. Iso nga, but anyway, simsimpahan tayo tatay ti signal ijay botok map. This Okay. is the challenge partner. So para sa ating mga kababayan naman, kung kayo po ay merong gustong itanong, merong gusto kayong ipa-greet, ipabate, i-text mo lamang yan 0999-3070649. Yun. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at sasagutin namin yan ni Mr. PIA. Kung meron tayong Mr. PSA, merong Mr. PIA. Thank you, partner. Diba? Yung mga tapat listeners natin ng PIA Baguio at saka usapang legal, tanungin nga natin kung nakapag-rehistro na sila, partner, Sa darating na election. Oo, sige. Alamin natin kung nakapag-rehistro na yung ating mga kababayan naman. Dahil ang rehistro hanggang September 30 lang yan. Yes. Oo. So, agawaan nyo po tag-rehistro. Tano iti kasta, into no umay nga pa nagbubutos, ay kung makabutos kayo matan. Yan. Ayun. Mukhang nakakuan si Mayor. Mukhang Naka-freeze. Talaga Naka-freeze. challenge si Jay Bontoc Mountain Oo. Province. Partner, ada dito nga tropical cyclone tayo. Yeah. Okay, sige. That just baga tayo man lang the kakailian tayo. The center of the eye of Typhoon Kiko. Mhm. Yeah. Located in northeast Kasiguran, Aurora. Apayaw kat signal number 1. Okay. Northern portion of Kalinga, like Balbalan, City of Tabuk, Rizal. Eastern portion of Mountain Province, Paracelis. The northeastern portion of Abra, Tineg, Lacub. Kat signal number 1. Dito yung bagyo nga eh. Awanti typhoon signal. Awanti signal tayo dito eh. Baglangan. So nga, kita nyo apo ata pa. Imbaglangan talalaki di typhoon. Apa no lalaki, no babae partner? Madi nga hanga na pintas nga denggan dinagan na. Kika. Uwi na. So malat sa Kiko. Hanggang Francis din na. Francis. English na. No English, Francis. No babae. Francisca. Francisca. Ay, dagam ti babae nga Frances. Frances. When. Ngam no Tagalogam diyan ay no lalaki, Kiko. Na yung maglaki din, dahan ngayon naramin nga babae. Kikay. When? Kikay. So nga, balagan tayo, dagijay, patayo, dagijay listeners and viewers tayo nga always be safe. Kita nyo dagijay lugar yu ta safe nga kanayan. Sige partner, baka dapat na dung mga anonsyom. When itata, timang mangyari tata, tawagan tayo o audio call na lang tayo no kasano ni dito ti kwa niya because of the cloudy weather padasa tayo nga i-phone patch. Yun, tutukan mo na lang ng mic yung kwan. Alpine. Tubig. So nga, dati mga mangyayari pagsasaritaan tatatay partner. Ijay ko command center, dati mangyayari yung Baguio Convention Center. Ganda gijay sapay kumao, pabakuna amin nga kwan. Always visit the City Health Facebook for schedule of bakuna. Minusaan, bisitahan da gijay. Bisitahan da gijay barbarangay da for dijay
agpabakuna, schedule dati bakuna. Yun. Okay. At inulit natin ang ating text line naman, 0999-3070-649. Baka maipasok natin si Mayor Odsi at makakausap natin at kung gusto niyo magtanong, text po lamang yan doon sa ating nabanggit na numero. Galing kay 98 naman, hello Kap, kansyon mo ka suta sikam-sikam. Thank you, it's me, Carla Pawil. Thank you, Carla. Wala pa? Hindi sinasagot? Baka naman yun yung ginagamit na phone. Oo nga. Alpine. Awan manan, yung nakayat mo, pan na lang phone patch. Sige. Okay. So, habang kinakausap ng ating partner, ang opisina ni Mayor, yan mo na. Padason pa man na minsan, yung numadi talaga ka phone patch. Okay, partner. Maghanap buhay na lang muna tayo habang inaayos natin yan. Ipadas mo pa man. Hanap buhay ka pa yan. Oo. Ipadas one manan, one last. Sige, hanap buhay muna tayo, Randolph. May padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 LD Luzon. Okay, ang ating oras, alas 10:25 na at kayo pa rin nakikinig, nanonood naman sa ating RNG Luzon at sa ating 98.7 sa radio. Ang ating usapang PIA sa usapang legal, kasama ko siyempre ang aking partner, Sir Joseph Zambrano. At ngayong araw, guest po natin ang ating masipag at mabait na mayor ng ating Bontoc Mountain Province, Mayor Franklin Odsi.
Wala? Andyan siya. Good morning, sir. Good morning, sir. Ha? Nag-freeze? Oh, nag-freeze na Ay, naman. talagang sa nga kwa. Kuha na lang. Phone patch na lang tayo. Talaga nga the signal. Hmm. It's fluctuating. So, phone patch na lang kami. Kasama ang ating mayor ng Bontoc Mountain Province, Mayor Franklin Odsi. Galing naman ito kay 54. Kunana, good morning Kap and guest. Apay, kayo nga naka-live. Salamat sir and God bless. Naka-live po kami. Puntahan lamang po ang ating RNG Luzon. At naka-live din yan, naka-post din yan sa ating Peter Umawang page. At siyempre, sa page naman ng PAA Baguio. At sa page na rin ng 98.7 Z Radio. Yan, okay? Paspasensya nyo, tama dito signal of where Mayor Franklin Odsi is. Phone patch na lang. I-phone patch na lang natin. Phone patch na lang natin para mas klaro. Sige. One last try and then phone patch. Okay, sige. Sige. Agkukuha ni Alpine. Apo, dagamin di Bontoc Mountain Province ni Mayor Odsi. Because of the weather. Okay. Medyo agkukuha, luk-luko. One last, madipay lang di ay virtual tayo ag-phone patch tan, partner. Okay, partner. At ano ba yung ano ba yung napag-usapan niyo ni Mayor nung nagkita naman kayo? Partner, DJ full devolution. Kung iti sabi ng DBM, ng DILG, wala nang mga ang ira itataas sa mga munisipyo. Oo. Okay. Itataas na ibibigay na ng buo. Wala nang manggagaling sa mga regional offices. Alpine. Okay, ang ating oras alas 10:28 at pasensya na po. Ito na. Inaayos lang po namin yung ating linya naman. Dito na, Alpine. Ako na lang tatawag. At si Mayor ay nasa Bontoc Mountain Province. Okay na ba? Last resort is talagang phone patch. Phone patch, okay. So, kailangan natin ng isa pang mic, Randolph? Okay. Yun. Andyan na si Alpine. Oh. Alpine, bakit dyan? Okay. Okay na. Ito na sir, okay na po. Okay na tayo sa live. Okay na. Okay na sa live. Dyan na lang si Mayor. Dyan part na yan, Alpine. Ayun, okay. Ayun. So, bakit kayo? Siguro yung signal, ano? Oo, okay. Mayor, okay, good morning. Good morning, Mayor Franklin Odsi. Good morning, sir. Good morning, sir. Mukhang hindi yata naririnig ni Mayor, ah. O, mukhang kwan. mukhang transfer na siguro, nag-move. Yun. Yeah, sir, Mayor. Good morning. Aha. Mayor, good morning. Hindi yata naririnig eh. Yan na. Pwede na. Live tayo. Good morning, Joe. Okay. So, Mayor, good morning. Good morning, Joe. Si Ojo, tapno imangag na. Itat mo dahil sa cellphone ko. Teka. Inaayos lang natin, ha? Inaayos lang natin yung ating connection naman sa Bontoc Mountain Province. Okay. Nakakonect na sa live. Mangagda kami ba? Sige. Naririnig ba? Greetings ni Mayor. Okay. Okay. So, yan. Baliktarin mo. Ayan. Yan. Mayor, good morning. Sir, good morning. Okay.
mukhang may problema naman sa audio ah. Sa audio naman nagkakaproblema ngayon. Ano yun? Ano yung nakikita ko doon? Oo. Ang bilis ng takbo ng ating oras. Hoy. Sige, pasensya na po sa ating mga listeners, sa ating mga viewers ha. Nagkakaroon ng technicality problem doon naman sa signal sa Bontoc kasi may bagyo doon ano. Umuulan doon, di ba? Oo. Yan, okay, sige. At ang ating oras, alas 10:31 na. Ni, apa ingay? Na maubos na yata yung ating oras. Okay. Phone patch na lang talaga. Ayun, phone patch na lang ba? Oo. Ah? O sige, maglagay ka na lang ng picture ni Mayor. Ano yung kulay na yun? Ano yung nakikita ko na kulay na yun? Okay, dito na si Mayor. Okay, sige, kausapin na lang natin. Good morning, Mayor. Good morning, Mayor. Good morning, Joe. Well, Yes, sir, good katwata ni Kap Peter Wasing, live kayon, sir, iti Z Radio kan RNG. Kumusta, sir? Mabuti naman na, Joe. Sir, kumusta ti Bontocan, sir? Good condition dito, weather, and already dito may cases ni COVID, very manageable, Joe. Okay. Ano ti question mo? Sir, kumusta ti Bontoc itatan dagiti takunayo matkat jay COVID manageable and kumusta ti weather pa dita, sir? For now, it is raining. Baka we will experience the bad weather condition and on the COVID cases, for now, we have confirmed total cases 1,795. Of these, 1,743 recoveries. We have 26 active cases at Joe. Sige lang, ituloy mo. Okay, Tuloy sir. mo. Sir, kumusta mat nga iti vaccine rollout tayo dita, Mayor Franklin Odsi, sir? High percentage iti administration of vaccines that we received. We vaccinated from A1 to A4. Iti A1, the administered first dose is 434. The second dose for A1 is 406, for a total of 86.43%. The category A2, the first dose na non-ministeran is 162 and 149 the second doses for a percentage of 81.63. At the A4, we vaccinated 623 individuals and the second dose for category A3 to 495. Reach a level of 81%. And for the category 4, the first dose na is 236 and second dose is 58. Pending pa ng time siguro nga man-minister na gitida A4. As the condition iti vaccination program dito, and for AstraZeneca, we have a total of 1,108. It is Sinovac, 1,977, and Johnson & Johnson is 2,136. Iti picture, iti vaccination program iti Bontoc ako. Okay. Tuloy-tuloy po ba, Mayor, ang vaccination?
may darating pang mga vaccines in the coming days, coming months po. We were assured that vaccines will be coming sometime this September. The important thing is the allotment for Bontoc once it arrives are immediately administered in a prescripted period na. Sige, so nga dawat ni kumano, mamay mayunan, iti allotment, no, at ado ko mati-supply nga mga po iti national DOH tayo apo. Mayor, dagijay, kumusta ti hospital tayo dita Bontoc General Hospital? Kumusta ti admission tayo? Kumusta ti bed capacity, Mayor Franklin Odsey, sir? As of yesterday, it's now full. It's a hospital, but at least our TPMS, it's ready for any time kasakulan. It's only the severe cases pinapanin sa hospital ako. Oh. Kat DTTMF tayo, sino nga dagidya nga building usaran tayo, Mayor Odsey, sir? We have one in our municipal building. We have 3 rooms. We used one school building. The 2 school buildings kayan. The bed capacity na kadagito nga TPMS is around 60 people. Sometimes we also hire one hotel. Depende iti admittance ni iti TPMS. Sir, how are you implementing the safety protocol so that the people of Bontoc and the nearby municipalities at least makakuha tayo dito'y nag-spread iti COVID, especially at dito'y Delta variant na kunada, Mayor Odsey? We are conducting intensive information education dengan program nanti health nga BIDA. In-emphasizing dito BIDA health protocols na bawal ang walang mask. So we inform our people the importance of wearing mask. And i-sanitize ang kamay, iwas hamak sa mga bagay. Then, dumistansya ng isang metro, alamin ang tamang impormasyon plus magpabakuna. Ito yung emphasize nila, ito health protocols na standards na ito to health and the IATF. Alright, sir. Sir, adati katanungan ni partner Peter Wasing on the COMELEC registration. Sir, partner. Okay. Mayor, kumusta mo ti registration ti dadagyan na butante? Masayat na Kapitan. Ongoing. Every Saturday, okay, the COMELEC goes to the barangay at schedule every Saturday, third barangay to do registration with the respective barangays. At mapado tayo, tigwa, ang register ako. When. As of now, Mayor, kasano ka diti kadakkel di butos tayo ti Bontoc? As of now, around 1,000 siguro nga increase from the increase from the 18,000, then we expect around 19,000 plus. 20,000 kumatigol sa mga botohan no 2022. Yun, okay. So, agsubliak man Mayor, dyan may panggap tayo tunay COVID tayo niya. Kasat no ti sumrak tatalita ni Bontoc, Mayor. Inya dagi dyan ay isaksagat tayo nga ruling tapno iti kasta ket hang basta nga makastrek. Dagi tunay daddo mga tattao dita ni Bontoc. Dagi dyan magapo iti hot areas that they inform
our municipality, adapt the hotline ni, to get permission for our acceptance no makadanon na dito, they undergo triad. We also look for the vaccination card. Yung na kadagdagan ay sakday nga umay dito kat adapt the information nga registration da iti hotline ni ato. Okay. So, kasano ngayon mo dagito na tourist sa Apo Mayor? Oh, yun. Tama. We now open our tourist spots but limited. Provided, however, nga the health protocols that they follow. Kasi lang ako na the vaccination card and they ask first permission for entry to municipio. We open but limited. Okay. Okay, sige. Sir Joseph? Sir, DJ nag-suffer iti the 2020 sinulsod ni Kapitan Peter Wasing nga nag-suffer iti municipality ti Bontoc kan because of dita number one mat nga kwatay kat diti tourism. Itata kasano iti economy tayo itata ngay Apo Mayor unti-unti ba nga aglukat kayon tapno damat iti maala nga basit nga pag-Christmasan dagitoy entrepreneurs tayo dagitoy businessman kan dagijay pay dependar iti tourism Mayor Odsi. Yes, Joe, we opened the business ito Bontoc. Itong medyo mayat the ekonomiya, unlike the last year when everything was not allowed. Medyo awan pa lang si vaccine sini nga arami dahil. At least that the vaccines and we experience a variance, dakol the variance the collection nita adong aron the business na may close today except for essential goods. Business di nakalukat ini even infrastructure projects hindi kat bawal ini first 10 months iti COVID last year. But that sakit we do not allow them. It's a condition si Bontoc. Yeah. Ayun, sir. Sir, speaking of J collection, sir, dagayam DJ nakakapik itatay ni Jojo Gorospe, J former RDO Yudita Bontoc Mountain Province kat pakpakumastaan na kayo Apo. Oh, thank you so much. Also extend my regards to Minister Gorospe. Okay, sir. Partner. Okay, masaludsod ko lang Mayor, dapat ilikor ba nyo? Yes, dapat liquor ban ni preventing the sale of liquor under the ito na bayanihan under the guideline of IATF dayan. And we have also the curfew on the regular ordinance ni but dito may IATF pa lang implementing curfew time for the sale of liquors. Okay. So dagijay ngay mat mama ada ba mama ban? Dahil ang road to problema napintas mo helpful no amunti ka kailan si panag mamada pahang indiscriminate speaking kuman ano intention mo dito ka palagit ni ka dito ba. Okay, sige Mayor. Okay. Mayor, malagip lang di kwa dua kami kani Kap Peter Wasing ijay no kumada kami dita Bontoc kat apan dita cable dita folk house dita kumusta dagi jay women brigade tayo although they're very active no in making peace and order especially the curfew kasta anya oras ti curfew tayo kan kumusta dagi jay women brigade tayo tani isuda mo tayo dagitoy nananang tayo nga mangpalpalagip kada tayo nga agwa iti peace and order dita Mayor Franklin sir. My atlet iti help da limited the movement da because ito na nga road protocols iti nga masurot
katanga tempo iti COVID. They are performing their functions but on a limited basis dahil nga ro the sitwasyon. Oh, well, sir. Sir, how is now our kwamat dita di peace and order tayo dita bontok kan di aglawlaw nga munisipyo tayo dita apo with the dapat dito with the lockdown kan dati pandemic dakkel ba ti epekto na apo? Napindot iti peace and order conditions ni generally peaceful. Awan unay iti reported crime cases o dahil sama si pagsayatan si lockdown sa makarol. Iti kakainyan either sitio or granular lockdown depende sa sitwasyon na i-impose ni based on cases iti kakailan nga ma-discover no positive daw anuhan. Sir, if ever nga agapan tayon iti new normal, anya dagijay tourist spots nga apan tayo manan nga mabalin nga bisitaon ta dandan ito yun nga open ko na yun, especially asidagan iti Christmas, September, October, November, December kat iso ti ikakastanan nga umadu iti umayagpasyar kan agawid dita ili tayo nga bonto kapo. Hindi dati matlang tourist spots ni. One of the beautiful rice terraces that came to Malikong because natural stone wall dito may rice terraces. Sa damat lang dito ikadtog. Makita ba ito no magna kayo iti National Road near Poblacion. Ito spa iti hot springs ni, lalo din mainit. And we have a lot of waterfalls na atintos na pasyaran. We allow nga road iti turista nga uman na limited number following tourism guidelines. And diyan ni bagas tatay nga dapat surutin ba no adara dito bangkok. Sir, anya pa dagay challenges you dati jay sa lungsod ni Kap Peter no how dagiti aglawlaw nga kapatay no dati no dati boundary disputes or concerns dagiti kakaaruba tayo nga munisipyo apo. Kandi ay dito Chico River, kumusta ti Chico River apo? Regarding iti relationship ni iti nearby municipalities arising from boundary disputes, talagang adalatang di kaslang mangkutulingat ta iti relationship ni kat gray areas talaan na paglalabanan si adjacent municipalities. So further si DNR ito na yung areas gray areas that pagsayatan ko man no resolve nila ito banag kat no ag-increase ko man ilan area kat it will result to increase of ira. Iti condition iti Chico River kat still the source of irrigation of our rice fields. Kat itanong natatag medyo mayat sa ito may rainfall tayo kat hakitas. Awan tayo unay iti damages na curtail iti legal logging. So awan tagay logs na mayan amin nga kasliding ang gagawin iti bridges. Oh, that's good news. Napintas diya nga damag apo Sir, adapay lang karon iti il o kiwot no umay kami ditanto Bontoc Mountain Province baka makatsamba kami apo. Ay, talaga adapay wala iti ganiwan ko nami. Isumot ko nanti may isang iniwan tayo na lalaki na ito may il. Mabalimot siguro. Hoping makumay kayo ko mga pumasya at maragsakan kami nga dati kakabusat yung kakailan di sa may bagyo nga umay dito'y. Apo. Sir,
may sapay nga concern tayo dita po kat dito ita umad-ado tayon dita bontok umad-ado ti concerns because of progress and development. How are we managing our waste disposal program tayo ano ni environment Mayor Franklin Udsi, sir? Yes, we already have identified and it is already being used at amount to landfill me. We started the first stage of landfill to fulfill the standards under the law. No, kastakot hanggang indiscriminate iti panag-dispose iti waste. But although we are experiencing some problems, that we are doing fine. As we perform our functions with waste materials, because we learn day by day na giganay observations iti DNR na dapat surutin ni ito na waste disposal area ni Jaya Amanso. Okay, that's very good news for that's. Thank you for sharing that, Apo Mayor. Perhaps the last nga questions min nga ikat Apo dagitoy politics ta on October 1st pinagfa-filean iti candidacy. Ada tinag-text dito Apo no anya iti balakyo kan kumustanto iti politiko dita Bontoc Mountain Province. Well, this is our last term, and for now we are pampanunod tayo no dun 25 na panagpa-file no October 1 to 8. Siguro mamanto ti kakailan no anya ti ambition tayo no panagpa-file Joe. Ay, sir. So ma-open iti pagka mayor iti Bontoc Mountain Province adu ti agnayangay nga rod dita tani last term yung matan kat nagmayat dagay nagbeat gayam dagay 9 years nga pinagkwayo. How do you find kumusta di 9 years yo Apo kasla nga no ma-assess yo man di pinagtugaw yo iti 9 years as mayor? Personally, I learned much as an executive for 9 years. Nagado ti challenges and siguro dagiti vision kong imbagak iti kakainak na niya ramidat at naramid ko man. Ito na construction ti new municipal capital which I believe kaya't iti kakainak iti naramidan iti baro nga capital yo tayo. Ikadua, ti kadbigan na waste management disposal system tayo, may bagap na development by way of phases, and we are now under phase 2 implementation of the landfill me. And the third major promise in Barak sa kaila sa Betty Danon is now nearing at the tunay asibigan iti poblasyon the tunay baro nga water system ni. And I learned a lot from being an executive for 9 years. Pakaro iti relasyon, iti kailan can how to handle problems, decisions that siguro it made my life interesting for the 9 years as mayor dito ako. So tama dyan baga ni gayam tangan ni Jojo Gorospe nga sikati people's mayor nga siso pag-istoryahan mi kan ama iti Bontoc Mountain Province. Yan. Yaman medyo kini Apo Gorospe. Okay, Mayor, dapat tinabat-bating oras tayo ng dawaton mi man iti message you, iti agdangdangag itatakan agbuybuya ditoy Z Radio, agdangdangag, agbuybuya ti RNG. Your message, Mayor Franklin Udsi of Bontoc Mountain Province. At this point in time that we still have challenges, para ito na
dangers posed by COVID-19. Nakita tayo if we unite, cooperate, follow health protocols set by our national leaders, provincial, at that mayat iti mayat ti daily life tayo. Tungkol sa iti mangsurot iti wagas tapno itintas tayo iti panagserbi tayo kan panagbibiyag tayo. So again, thank you and good day iti viewers ito yung programa Radyo Zambrano Apo. Okay, salamat Mayor Franklin Odsing. May kami to kini Joseph nagpasyar di tanay into no madandanon nga nawaywaya basit. Pre-notice or one day kan agtiliwak ti gading imbagak pataya po. One Mayor, one. Okay, salamat Mayor. Baka dakayt mo nga kablawan. Umanay, diya may kabla ko amin iti pag may nasaan tayo, iti pag-progresyohan ti ili tayo ng runa ti ili nga bunto ka po. Okay. Okay. Thank you, Mayor. Thank you for your time. Karano adati technical difficulties na iti inuman may kayo you find time kan salamat ta po. And we hope we can have you physically next time dito RNG Studio kan Z-Radio Studio. Thank you so much, Mayor Franklin Odsing of Bontoc Mountain Province. Okay, partner. Okay, partner, ang ating oras, alas 10:58 na at bago tayo mag-break, eto muna, meron tayong serbisyo publiko dito. Merong nalaglag na wallet kahapon. September, ano bang date ngayon? 10. So, merong nalaglag na wallet kahapon dyan sa may UB papuntang Fairview. So malamang ito sa taxi, nag-taxi siguro ito magmula sa UB, nagpunta ng Fairview, Nagilan Road at nalaglag niya yung kanyang wallet. So baka sakali na nakita ito ng ating mga driver naman, ng ating mga taxi driver. Kung hindi man, kung sino man po ang nakapulot, ito po partner, naglalaman naman ng pag-ibig card, mga lisensya, vaccination card, at merong laman na 9,000 cash. So, kung ito po ay napulot ninyo, ito po ay pag-aari naman ni William Supnet. Kontakin lamang si William Supnet sa kanyang telepono 0906-185-5081. Ayun, okay. At sana may balik yung wallet naman ni William Supnet. Yes. Sige, partner. Okay, partner. Among festival di Bontoc gayam no September 16. At the same time Bontoc Foundation Day. No September 16. When? Dito nga bulan. Ganti problema, dito pa kasasad tayo. Dito nga siguro han nga kasjay ti selebrasyon nga kasla DJ maangangay idi awan pa dito pandemya. When nga happy Foundation Day kan happy among festival dagiti kakailan tayo nga taga Bontoc Mountain Province. Okay, partner? Okay, partner. Nalpas man iti oras. Thank you for bearing with us. Dagijag dengdengeg kan di akbuy-buya ti RNG kan nagdengdengeg ti Z-Radio. Thank you for bearing with us dati technical difficulties but the show must go on nga kunada. Okay, thank you partner. This is Joseph Zambrano, Philippine Information Agency. Keep safe nga kanayon. It's a weekend. Stay safe and keep praying. Keep the faith. Okay. At hindi po natin makakasama ngayon ang ating abogado, ang ating konsyal Ma'am Lourdes Lulu Tabanda dahil meron yata silang meeting. So kasalukuyan na may meeting sila. So, hindi muna natin makakasama ngayon. Babawin na lamang siya sa susunod na Friday. So, kung sana yung signal sa Bontoc, hindi nagloloko, pwede kahit habaan natin yung oras natin. Oo. Maliban na lamang kung meron tayong makokontak na ibang mayor dito sa ating Cordillera, Oo.
Okay, at ang ating oras, alas 11:01 na. Maghanap buhay lang muna kami. Diyan lang muna kayo, ha? May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises.